direct na. Entrance lang daan. Mga kagni, enter sa kanang mansion ba? Salamat sa guys sa libre sir. Problema ko na si kayak ba? Kaya nga kaya din Pwede po. Pwede mo ana ba? Dali na ti kaligo ko na kay ko. Ngaon sa tao eh. Bye lads. Ang tanak ko nimo pa. Unsa man dira so sa mong huna. First time na imong libre og inani Ang isuot ako una ano nga panggaon ug mahalon tika. Isuroy tika sa nindot nga lugar. Sure ka ba? Basta nakasana ko, basta nang bubay ka. Ay sus ka nang butanga may las maor na di na ko mabuhat. Di na mo mabuot, basta na ako sa mga tubangan. Kasi wala. Ato dito sunahan ka na ditong nindot nga biyo. Hello, nindot. Sama ka nindot sa imong lawas ba nga murag wa dito. Ayaw na lang kong juke kay di ko madaan na. Dito na ito, i-check dito. Kaya lugar. Wala atin yung mga di ko yun ako suroy diri ba kay magaya busy dito pero sa work Oo, gani ko makatingala lang sa kung ano. Karon pa. nakatinga na ko di ka pinuha etika Suroy diri mo na. Oo, yung tutuod no? ay isa na lang kana Pagbaw suroy diri mo na. O magtagbo, sabi ka po, kitang dua ang magtagbo. isa na lang kana mas nindot di ba nga imo dong ikuan dong adlaw ba nga magtuto sa I quality time with myself, Oh, talking tama. with myself, Okay. laughing with myself, pag yun. kay pabuton tigri ko na 100 Aw na, ay kanang ko na. Ayun na kung dali-dali ako. Kung ano ako Ay, hindi. expert kayo, ang Hindi. lugar ha pwede na. pwede gani magdugay-dugay kay maayo may labs Oh, sige na. Kanang, ayun, kalimod o, kanang gani, bantay sa mga gamit ha. Kay basig, oo di ay basta tuwaton Arin sa kudari. ay titig may labs Wala na. Ay kanang miss. Ay sorry for disturbance. Pwede mo sit down. Okay na yan. Ay, hindi kayo diyan dugoy. Matutungod dugo. Kanang kita abot dire. Miss Beautiful. Oh, ay, ako naman, gari usaya. Oh. Napabugnan ako makainit yung panahon ko. Sana, Ikaw maligo yan? Ay, depende kung maligo ka. Sige, maligo sa kuya. Kanang pwede sa kumusunod-sunod. Ay, pagtungo. Ang pwede rin. Basa ang tubig. Basta siya. Basta. Ay, maligo ka rin. Sa? Yes, ako. Para kita duha na lang magkuhan na rin. Ako usa, ikaw usa. Hindi kita duha. Lalala, sige. Ang kanay. Hindi ya. Ay, ako rin bukan ang palibot bang. Kung unsa kanindot, sama kanindot ni mo. Ano tayo kaligo? Kasi pwede pala yung ito. Ay, kita. It's pang tao dali. Ito pag tayo mo ang mga gusto mo yung movie ninyo. Dali kaso, wala may tao. Ay, ato na lang siguro kung balik sa mga cottage na siguro. Kay, naamang bidagang baon. Sayang po dili mo puan. Ito na, marag kasing karaho. Ano di nga iyahan, dyan ko nukukit patuyok ang tibuok lugar di. Ay, talking with myself po, no? Ayaw, di ma. Ano dyan makalugar? Kabirigod. Kanang ganyan mo, donit, kina. Talali ko na to. Kung nakuligo. Kinawag tabi ko. Pagay ko? Oh no! Miss, kaban asa mo to? Apa di mo ka to nagared? Nagared? Oh, sa to nagared. Kita! Ito klaro to eh. Saan pa? Nakita siya ko. Nagared. Wala pa. Ha? Nara. Tawas. Tawas. Mo, di nga imo ko pa. Tuyo ko. Makalugkar na pangbupay. Kasi asa tayo butang babaero. Dun Ay, tayo. naligo naman ko. Maligo? Ganahan ka maligo. Oh no! Maligo.